ano bawal gumita sa mga siklista. Pwede sa gilid pero atras ka din. Okay, okay. Pagka video mo siguro atras mo na. Wag the whole race sunod, no? Kamo muna sa siklista. Kita kanila. Zombie apocalypse. So ayan na nga guys, nag-start na itong ating road bike women's category dito sa First Christian Yap Cycling Challenge dito sa may San Jose, Tarlac. So napakarami ng ating mga participants guys na sumali dito sa ating women's category. Maraming salamat sa isang officialis ng KKK RCM North Trails na nakausap natin kanina guys, at pinayagan naman tayo na sumunod dito sa women's category para makuhanan natin sila ng video. So shout out sa iyo sir at mabuhay po kayo. Marami pong categories ang naganap dito sa First Christian Yap Cycling Challenge dito nga sa may San Jose, Tarlac, pero magkakasunod guys na pinakawalan ang bawat category, kaya isang category lang guys ang pwede nating makuhanan ng buong video. Kaya nagpapasalamat din ako at ito yung na timingan natin guys na masamahan itong women's category. Syempre guys, nandito ang ating pambato ng dating Philippine Navy pero lumipat na siya ng Daang Reyna, si Madam Jermaine Prado. At syempre guys, nandito rin ang bike kay Ma'am Eloisa Regalisa. At syempre shoutout na rin sa kanyang kasama guys. Shoutout na rin po kay Ma'am Christine Joy Deleg mula sa El Capitan. Tropa po natin yan, si Sir Alan Buwan. Shoutout na rin sa iba pang team na sumali guys, sa Team Excellent, Team Brockton, bali dalawa po sila. Meron din po tayo nakita mula sa La Union. So shoutout sa iyo idol, at sa lahat na ng participants na sumali, lalo na sa mga solo rider. So good luck guys and enjoy the race. Ayan nga guys, at dahil hindi nga natin kabisado ang bawat lugar o barangay dito sa may Tarlac, ay pagpasensyahan nyo na po at kayo na lang po ang bahalang tumingin kung saan na banda itong ating mga participants. At sa mga sandaling ito ay kumpleto pa rin ang ating grupo at wala pang nag-attempt ng breakaway sa kanila. Nangunguna po sa ating peloton si Ma'am Marilyn Itable, pangalawa po si Ma'am Sarah Makadangdang, pangatlo si Idol Jermaine Prado, pang-apat si Ma'am Christine Joy Deleg, at panglima yung tropang La Union. So kompleto pa rin sila guys at patuloy na bumabanat dito sa ating race line. Number 473 wearing jersey na black, Ma'am Bridget Cinco. Nandito lang po lagi sa likod guys at nakasunod sa ating peloton. Kompleto pa rin ang ating mga participants guys at nagpapakiramdaman ang mga to. Walang nag-attempt ng breakaway at walang bumabanat ng mabilis na takbo sa kanila.
Andito rin po sa bandang likod si Idol Eliza Regalisa at ang kanyang kasama na si Ma'am Marinela Balanay. At patuloy nga na bumabanat ang ating peloton guys sa pangunguna pa rin ni Ma'am Zara Makadangdang. Medyo kinapos na yata sa hangin guys itong tropa nating La Union, si Ma'am Giselle Butala. At kanina nasa pangatlong pwesto siya sa bandang harapan at lumipat siya dito sa bandang likod para mag-recover. Sa nakikita ko guys ay talagang challenging din itong ruta ng ating Moments category dahil may mga rough road na konti lang naman, then akyatan guys, after din ng akyatan yung mga lusong na talaga namang nakakatakot dahil talagang pabulusok po siya at kailangan nating mag-ingat. So dito natin makikita ang mga diskarte ng ating bawat participants kung paano nila malalampasan itong mga pagsubok din na nandito sa kanilang ruta na tatahakin guys. So panoorin natin hanggang matapos dahil napakaganda ng ipinakita ng ating mga participants dito sa race na to.
Sa part na to guys ay may dalawang nakaagwat sa bandang harapan at nakita ni Ma'am Jermaine Prado, kaya bumanat din siya dito sa bandang kaliwa. At napansin ko nga guys na itong mga participants natin ay pagdating sa ahonan, doon sila bumabanat talaga. So ang lalakas nga ng ating mga women's category guys pagdating sa ahon. Dito ko nakita kung gaano sila kalakas pagdating sa akyatan. At patuloy nga ang naging habulan nila dito sa pataas guys, at tumulin pa lalo ang takbuhan pagdating nila sa bandang taas. May isa na tayong breakaway sa bandang harapan guys, at itong nasa likod, tropang La Union, ang biglang nag-jump sa harapan para habulin ang ating breakaway. Nakabalik na rin dito sa ating peloton itong isa nating tropa guys na naiwanan kanina sa may akyatan. At patuloy nga na humahabol yung tropang La Union natin sa ating breakaway, at nakasunod din ang ating peloton sa kanya. Pagdating naman sa part na to guys, kung anong barangay na to ay papaliko na naman tayo papuntang kanan. Nagkabananatan na naman sa bandang harapan guys, at naiwanan na naman si Madam. So idikit mo Madam para hindi ka mahirapan. At dahil nakapagpahinga na nga itong si Madam guys na nasa likod, nakita niya yung dalawa nating breakaway sa bandang harapan na medyo lumalayo na. Kaya mula dito sa likod, bumanat na naman po at hinabol ang ating dalawang breakaway. Susunod kaya ang ating peloton guys. Silipin natin dito sa bandang unahan. At hindi nga sila bumanat guys, mabagal pa rin ang takbo ng ating peloton sa pangunguna ni Idol Jermaine Prado. Dalawang magka-team mula sa Brockton ang magkasama guys dito sa bandang likod, at puntahan natin sa bandang harapan at tingnan natin guys kung sino yung tatlo nating breakaway. Pangatlo yung humabol kanina na si ate na nagpahinga sa bandang likod. So tingnan natin guys kung sino na ang nakakalamang sa kanila. So bale hindi pa pala nakakahabol itong pangatlo nating breakaway guys na si Madam, at meron pa siyang nasa 200 meters na bubunuin para makadikit dito sa ating dalawang breakaway na nasa bandang unahan. And guys, at malapit na nating abutan tong dalawa nating breakaway. At ito na nga, tropang La Union ang nangunguna guys, Ma'am Giselle Butala. At lumipat naman sa harapan itong ating tropa na naka-red na jersey, si Ma'am Sarah Makadangdang. So silang dalawa guys ang nagpapalit-palitan dito sa ating breakaway. Patuloy silang bumabanat at patuloy sila lumalayo sa ating peloton. Patuloy pa ding humahabol yung pangatlo nating breakaway, at nasa bandang likod lang din guys ang ating peloton na patuloy ding humahabol dito sa ating dalawang nasa unahan. So nagkaroon na nga ng gap itong dalawa nating breakaway guys. Lumalayo na si Ma'am Sarah Makadangdang dito sa ating second breakaway na si Ma'am Giselle ng tropang La Union. And guys, so malakas itong ating tropa na naka red and black combination na jersey guys, si Ma'am Sarah Makadangdang. Our first breakaway, Ma'am Sarah Makadangdang,
wearing black and red na jersey. Nangunguna pa rin po. And ang estimated gap natin dito sa second breakaway mula sa La Union ay 100 meters guys. And from the second breakaway dito sa ating peloton ay nasa 300 meters gap. So bali 400 meters guys ang lamang ng ating first breakaway dito sa ating peloton. At ang peloton natin ay dala-dala pa rin ni Idol Jermaine Prado. Ayun nga guys, at hindi nga nagtagumpay si breakaway number 3 natin na makahabol sa dalawang nasa unahan at inabutan na siya ng peloton. So patuloy guys na humahabol ang ating peloton at bumilis na naman ang takbuhan nila dito sa akyatan. So bali dalawa na guys ang inabutan ng ating peloton at nandito na ang ating tropang La Union, Ma'am Giselle Butala. Naabutan po siya doon sa akyatan kanina guys at patuloy na humahabol itong ating grupo dito sa bandang harapan sa pangunguna pa rin ni Idol Jermaine Prado. So bali akyatan na naman guys at dito nga talaga bumabanat itong ating mga participants pagdating sa akyatan at bumibilis ang kanilang mga padyakan guys, kaya talagang nakakamangha naman ang ipinapakita ng ating mga participants. Ayan guys, so medyo nahuli na itong isa nating tropang bike na si Ma'am Marinela Balanay. So idikit mo ma'am para makahabol ka sa ating peloton. So iwan muna natin si Ma'am Marinela guys at puntahan naman natin yung ating peloton at tingnan naman natin kung sino nasa kanila ang nangunguna. So may nahuhuling isa dito sa bandang likod mula pa rin sa bike Ma'am Eloy Regalisa. Ma'am, habol, idikit nyo po, alam kong kaya nyo yan. At dito naman sa ating peloton guys, nandito pa rin sa bandang likod si Ma'am Christine Joy Deleg ng El Capitan. Yung ating team Brockton nandito rin guys, at yung naka 7-11 na jersey si Ma'am Danak, at yung ating tropang Excellent nandito rin guys sa bandang unahan. At syempre nangunguna si Idol Jermaine Prado guys at inabutan na nga nila yung ating breakaway kanina. So bali ahonan pa rin itong tinatahak ng ating mga participants guys, at tingnan natin kung sino ang maiiwanan sa kanila dito sa akyatan. Ang ating breakaway kanina na si Ma'am Sarah Makadangdang guys ay naiwanan na dito sa akyatan, at patuloy nga na umakyat itong ating mga participants dito sa Matarek na ahonan na to. So may mga nangunguna na guys dito sa bandang harapan. Apat po itong humahabol sa dalawa pa nating nasa bandang unahan guys, at may dalawa tayong nakatakas dito sa ating mga tropa sa ahonan. So napakalakas nitong dalawa nating participants na nangunguna ngayon, wearing green na jersey, Daang Reyna, Ma'am Jermaine Prado, at nakasunod itong naka red na jersey natin, Ma'am Poby Salazar. So silang dalawa guys ang nangunguna, at silang dalawa na ngayon ang ating breakaway. So inuulit ko guys, wearing green na jersey Ma'am Jermaine Prado, and red na jersey Ma'am Poby Salazar.
tropang excellent, Ma'am Divine Grace, humahabol guys. At shout out din sa tropa natin na si Renato Sabido. Nandito rin siya guys at nanonood sa ating women's category. Bale, patuloy nga na humahabol itong ating mga participants guys. At inabutan na nga si Ma'am Divine Grace ng Team Excellent nitong 4. So bali 5 na guys itong nasa ating chasing group na humahabol sa ating dalawang breakaway sa bandang unahan. Makakahabol pa kaya itong ating 5 kalahok dito sa may bandang likod guys, at tila pagod na rin sila. Ayan nga, at nagpapalit-palitan sila ng pagtrangko para patuloy na habulin itong ating dalawang kalahok na nasa harapan. So abangan natin guys, at malapit-lapit na rin tayo sa pagtatapos ng ating karera. At tingnan nga natin kung ano ang mangyayari dito sa ating 5 chasing group at doon sa ating dalawang breakaway. At dahil ito nga ang inaabangan ng lahat guys, tulad ng nakikita nyo ngayon, malapit na nga ang abutan ng ating 5 kalahok na nasa likod, yung dalawa nating breakaway na nasa harapan. So dahil bumagal ang takbuhan guys ng ating dalawang breakaways na si Ma'am Jermaine Prado at ni Ma'am Pubi Salazar, kaya nagawa nilang idikit ang kanilang grupo dito sa ating dalawang breakaway. So bali isa ng grupo ulit guys ang ating peloton. Bali 7 na sila. Magkakasama na ang ating dalawang breakaway at ang ating 5 na nasa chasing group. Kaya guys, napakaganda ng naging labanan nitong ating mga women's category. Abangan natin guys kung sino ang magtatagumpay sa kanila at kung sino ang unang makakarating sa finish line. Idol Jermaine Prado ng The Arena, unti-unting lumilipat guys dito sa bandang likod para makapag-recover mula sa kanyang pag-breakaway kanina. So bumibilis na naman ang takbuhan ng ating peloton. So ayan nga guys, at bali palusong naman tayo ngayon. So ingat-ingat po tayo mga idol, at medyo may kahabaan itong pababa na to. At tingnan natin guys kung sino sa kanila ang babanat dito sa pababa. Yan, so si Idol Jermaine Prado ay nandito lang guys sa bandang likod. Nasa bandang harapan din niya si Ma'am Pubi Salazar, at naghihintay lang ng pagkakataon para makalayo dito ulit sa ating grupo. So bumanat sa kaliwa yung 5 at bumanat naman padiretso si Jermaine Prado at sinundan siya ni Ma'am Pubi Salazar. Ayan nga guys, at patuloy sila sa pabulusok na daan at nagkaabot din lang dito sa may bandang baba. Ayan guys, so kompleto pa rin ang ating peloton. At bantay sarado na nila ang bawat isa. Kung sino man ang mag-attempt na lumayo ay agad na hinahabol nitong ating mga participants.
After ng mahaba-habang lusungan guys ay ako na naman, bumanat ulit si Ma'am Jermaine Prado, nakasunod si Ma'am Poby Salazar at sinundan din siya ni Ma'am Divine Grace ng Team Excellent at nagsipagsunuran na rin ang iba pang tropa sa bandang likod. Kanya-kanya silang diskarte ngayon guys para makawala dito sa ating peloton, pero todo bantay rin ang bawat isa sa kanila. Sa kasamaang palad, nagkaroon ng aberya itong isa nating kalahok at pumagilid siya guys dahil na flat ang isang gulong ni Ma'am Poby Salazar, kaya minabuti niyang tumabi muna guys at para makapagpalit ng gulong. So back to race na ulit tayo guys, at hindi nga natin nakunan ng video yung pagbabalik kanina ni Ma'am Poby Salazar dito sa ating peloton, at nagawa pa nilang mag breakaway kasama si Ma'am Jermaine Prado. So humahabol pa rin itong ating grupo dito sa bandang likod sa pangunguna ng ating tropang Team Excellent, Ma'am Divine Grace. And guys, so medyo may kalayuan na yung agwat ng ating dalawang breakaway dito sa apat na nasa likod. Bali, hindi na rin nakasunod yung isa guys. Dalawa yung ating breakaway at apat itong nasa chasing group natin. So makakahabol pa kaya itong apat guys doon sa ating dalawang nauna, at halos nasa 1 kilometro na ang pagitan nila. Patuloy pa rin na humahabol itong apat nating participants wearing 7-Eleven na jersey, Maria Cristina Danak, at wearing blue, Team Excellent Noodles, Ma'am Divine Grace Anggana, at itong dalawa nating Team Brockton, Mian Lenda and Alexis Enson. At ito na nga guys ang ating dalawang breakaway. Malapit na sila sa finish line. Wearing green na jersey, Daang Reyna, Ma'am Jermaine Prado. And sa ating red na jersey, Ma'am Poby Salazar. So guys, malapit na tayo sa finish line. At pagliko dito sa may paliko na to ay dalawang ahon na lang guys ang kanilang bubunuin. So last 300 meters na lang. After ng unang ahon na to guys, 200 meters na lang, at pagbaba isang ahon na lang guys hanggang doon sa finish line. Bumanat na si Ma'am Jermaine Prado, umasayaw na siya guys sa ibabaw ng kanyang bisikleta, at sumunod naman sa bandang likod si Ma'am Poby Salazar. At konting kimbot na lang guys ay makakarating na sila sa finish line. Makakahabol pa kaya itong ating tropa na naka-red na jersey, Ma'am Poby Salazar? At malapit na tayo, isang liko na lang guys. At eto na nga, malapit na, paakyat na itong ating mga tropa para dito sa finish line. Nangunguna pa rin si Ma'am Jermaine Prado at nakasunod si Ma'am Poby Salazar. So unang dumating nga guys si Ma'am Jermaine Prado at pangalawa si Poby Salazar. Paparating na rin itong apat pa nating kalahok guys, at naunang dumating itong magka-team Brockton, Ma'am Mian Lenda, Alexis Enson. Pang-5 si Ma'am Divine Grace ng Team Excellent, at pang-6 si Ma'am Cristina Danak. A few moments later. Ito na, ladies division. Isa lamang po ang division natin. Third spot, we got May and Linda. Third spot, followed by Phoebe Salazar. And number 1, si Jermaine Prado. Congratulations, ladies. Phoebe Salazar. And number 1, it's Miss Jermaine Prado. In addition po, yung ladies namin meron po silang 2,000 pesos na gift voucher.